nyo siya ano, bago kayo pupunta doon, pwede nyo siya gawin. Tapos pag-uwi nyo na siya ka na ilagay sa oven. Little bit. Ano lang siya guys, pampalasa. Parang ano siya, taco meat. Ito lang ang version ko. Pero pwede na hindi siya guys. So gusto ko kasi malasa yung meat pagkakainin. Mabilis lang talaga ito. Easy dinner. Yan. Habang nag-ano ko, remote ko to, nagpahit ako sa oven ng 400 degrees. Ayan, okay na yan. Ayan, tapos na. Ayan, first, lagyan ko dito ng konti. Ayan. Ganun lang siya. Lagyan lang siya ng konti, guys. Ayan, first, I'm gonna dip in here, guys. Ayan. Teka lang. Ayan, first, i-dip ko siya. Ayan, dip ko yung tortillas dito sa, but, ano lang siya. Pwede rin hindi mo na siya i-dip dito, ha, konti, ano lang siya. Pero po kasi gusto ganito. Ayan. Saka, lagyan ng ayaw pa din. Ayan, lagyan na siya ng meat. Lagyan na maraming meat, guys. Kasi masarap pag maraming meat. Ayan. No tipid-tipid, guys, ha. Saka lagyan siya ng cheese. I put cheese inside. Ayan. Lagyan siya. Tapos, harap mo siya. Yan, ganyan. Yan. Yan, pwede. So, ayan na siya, guys, ha. Ayan. Kasi since, ano siya, may sobrang, meat. Lagay ko na lang sa gilid para hindi masayang yung. Okay. I'm gonna put das enchilada sauce first. Yan, ganun yun lang, guys. Ganon. Ganon. Tapos, lagyan ng maraming cheese. Maraming cheese. O, diba? Masarap siya, guys. Tingnan. Masarap talaga ito, guys. Lagi ko ito niluluto. Mas lalo pag busy ako. Yan ang ginagawa ko. Yan. Yan. You can put a lot of cheese. Whatever you guys want the cheese, okay? Huwag din magtipid. Ayan. Kasi mahilig kami sa cheese. Yan. Yan. Ibibik lang to siya. Ano siya, guys? Since may sobra pa akong o diba, nalagyan na siya. Tapos, ko naman siya uli sa ibabaw ng ganon. O diba, masarap siya. Ganon. Ganon lang siya, guys. Yan, i-bake na natin siya, guys, ha. Until ma-brown siya. Yan. Lagay ko na sa oven.